Maligo ko! Ambing balde! Ambing balde! Balde. Ang kabo! Oh, no. Sabon! Colgate! Waa! Punita! Shampoo! Toothbrush! Karon! Karon! Hukasi ko! Oh, no. Tubig! Bas ako! Lugde ko! Lugde ko! Oh no! Karon! Shampoo! Uy! Ginagawa mo. Ginagawa mo. Itarong nga ba yan? Amayos nga ako. Teka na! Amayos nga ako. Teka na! Amayos nga ako. Teka na! Teka na! Boboy! Tubig! Huwag karon! Sabuni ko! Saksa sa kuna di, masaya mong update. Tubig! Manot brush ko! Toothbrush! Tayong toothbrush! Anong kailangan kong gawin? O karon! Panlawi ko! No. Sip! Sip! O karon! Guwapo na ko!